Dagol! Ang haptita Tanya! Tita Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. May buntag! Ako, si Manggas. Yun naman ay si Tita. Max. Ito ang Siko. Sino? Ako. Mahilig ka bang mag-selfie gamit ang camera? Pwede bang gamitin ng martilyo sa selfie? Oo ka naman, Manggas. Hayaan mo na. Mag-ingat, lalo na sa mga nagpaparenta ng camera na ginagamit pang selfie. Dahil naglipanan na naman ang mga scammer sa kanilang panibagong modus na rentangay. Ang system. Rerentahan ang iyong camera. Subalit, hindi na ito maibabalik sa iyo. Kung maibabalik man, ibang camera na ang ibabalik. Hindi na yung camera mo. Paano nangyari yun, Manggas? Ganito kasi yan. Ayon pa mismo sa nangmomodus ng rentangay camera, nagsasubmit siya ng requirements para hindi halatang scammer siya. 2 valid IDs, billing statement, pati relatives info na po-provide ng scammer. Talino, no? Kaya naman mapapaniwala kang legit ang transaksyon. Subalit, pag naibigay mo ng iyong camera, maaring hindi na ito makabalik sa iyo o makabalik man ibang camera na. Dahil nga, binibenta niya pala ang mga ito. Buy one, take one at sa halagang kalahati doon sa original price kung kaya talagang mabentang mabenta. Isa na ang mga nabiktima dito na natangayan ng tag 45,000 pesos na camera. Hindi na nakabalik sa kanya ang camera. At hindi lang siya naging biktima, marami po sila. Aabot na sa halos 2 milyong piso o mahigit 2 million ang natangay at nakulimbat ng scammer. Kaya mag-ingat kung ikaw ay magpaparenta pang selfie ng mga millennials at Gen Z. Gamitin nyo na lang ang mga cellphones nyo para hindi kayo ma-modus. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sandali ha. Basic. Morning call! Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Okay. Close up. Ayan. Hoy! Guys, sandali guys. Yung model ko guys, nagwala yung model guys. Ayan, Rockstar Post, uye. Naku, mag-ingat. Kaya baka, nauso ngayon ulit yung Digicam. Pansin mo ba, Tits? Yung mga Digicam, di ba dati meron tayo niyan? Polaroid. Oo, yung mga ganun. Parang nauuso siya ulit ngayon sa mga Gusto Gen Z. kasi ng mga bagets yung mga vintage eh. Yung mga nangolekta ng babae dyan eh. Sandali, kamera yung kinukulit. Sino ba pinipicturean mo lagi dyan? Babae. Oo, di ba? Sabi ko yan. Kaya pala, nauso na yung pang selfie, yung mga, ayaw na nila ng phone. Oo. Tayo mga uncles at Nasa phone titas. eras pa tayo, phone era tayo. Tamad na tayo kasi dumaan na tayo doon mga, DSLR, Ayun, diba? DILG. May DILG, DPWH. DNR, di ba naman na tayo dyan Uy, ang ganda ng camera niyan, may nature. Nature?
picture. O, di ba? Yung tayo, dumaan na kasi tayo dyan, mga digicam. So, pagod na tayo. So, mga Gen Z di na daanan, parang cool para sa kanila. Merong cam to cam. Uy! Patingin! Tama, sila naman, parang, gusto namin ma-experience to. Pero Alam mo yun na naman nga. mga Gen Z, napaka-ano nila. Ang mga modus, mag-ingat din po tayo. Kasi parenta tanong parenta, hindi pala legit. Hingan mo ng 2 valid IDs, billing statement, meron. Meron. So talaga namang hindi ka ang pinaka-red flag lang dun, Tits, may yung user profile, walang picture sa FB. So dun pa lang, Baka parang, may namatay. kandila yun eh. Kandila yun. Dapat kandila yun. Broken. Oo, Yung mga Gen Z nag-aalis ng profile picture pag broken eh. Ganun ba yun? Oo. Sis! Oh. Kami, pinalo na lahat. Walang broken, nakangiti sa profile. Oh, di ba? So, mag-ingat po tayo, ha? Oh, mag-ingat-ingat. Sa Gen Z? Hindi, sa scammer. Bakit sa Gen Z? Scammer eh. Oh, Yung Gen Z? yung broken. Deserve! Tawang-tawa! Tawang-tawa! Yung ano? Tawang-tawa ka? Si yung tita? Hindi, sa broken? Deserve. Walang profile picture. Yung broken? Yung Yung scammer. scammer. Oo. Power. Nagtatago na siya. Yung scammer. Yung broken. Nag-inom lang yon. Yung broken? Yung scammer. Syempre, nakascam na eh. Yung scammer! Yung broken. Buti nga. Scammer. Sa broken. May issue, tawagan mo nga, sabihin mo, nag-iinom ako. Ganun ba yun? Sabi nung is broken? Sabi ng scammer. Ay, yan yan. Kasi nga, magaling siyang mambudol. Yung scammer! Yung broken! Kaya yan! Broken-hearted tuloy siya! Yung broken! Yung scammer! Sinasabi ko sa'yo mag-ingat ka talaga Marami dyan. dito niyan sa boot, Maraming sa lab radio. Maraming broken? Maraming scammer. Nagsascam ng ng babae dito. Wala dito? Tatlo lang tayo dito. Walang scammer dito. Okay guys, may multo ni May Cup of multo na Joe. scammer? Na broken. Cup of Joe na, Joe, kanta na Joe. Ayan. Pakatayin na si Cup of Joe. Ayan. Umiiwas ng tingin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Laging nakatanaw.